Yun na, what's up mga bayaw? So, andito tayo ngayon, no? Para i-bike check itong si Santa Cruz Stigmata CC 2021 model to mga bayaw, pero ngayon lang lumabas to sa Pilipinas, no? Para ma-bike check naman natin at makita ng mga bayaw subscribers natin at mga hipag subscribers natin, alright? So alamin natin ang kanyang specification at ang kanyang mga dimensions. Let's go! So, checking tayo ngayon, no? Ni Santa Cruz Stigmata CC. So, ang kanyang chain wheel, no? Para makita nyo, yung chain wheel niya ay si Easton. Yan. Yan ang matagal na brand na to, si Easton. 170mm ang haba ng arm ng kanyang trunk arm. Siyempre, ito, 9/16 thread ang kanya pwede mong gamiting pedal. Pagdating naman sa kanyang chain wheel, naka 40 teeth na chain wheel to na 70-75 alloy ni Easton. Naka Halotech na rin to na BB. Actually, press fit to. Okay? Para makita nyo. O yan. Okay? What else? Ang kanyang group set ay SRAM Rival. Ayan. Na 11 speed. Alright? Naka 11 to na small na teeth para sa kanyang cogs. At ang pinakamalaki naman ay 42. Okay? Sa kanya naman gulong, ito ang ginamit sa kanyang gulong para makita nyo. Yan ang brand ng kanyang gulong. Naka-tan wall pa. What else? Naka-DT Swiss siya na wheel set. At naka-Presta valve din mga bayaw. Ang hubs na ginamit sa kanya ay si DT Swiss 350 Roval. Ayan, oh, napakaganda. At mga bayaw, oh, naririnig nyo ba yung tunog? Carbon Lodi. Carbon siya. What else? Pagdating naman sa kanyang seat post. So, ang kanyang seat post ay medyo naka-laid back. O, di ba? Ang ganda ng seat post niya. And what else? Yan o. Hindi nyo na makita yung dugtungan ng mga welding. Siyempre, carbon nga eh. What else? Ano pa maganda rito? Meron ditong lagayan ng mga... Ito, lagayan ng ulam. Dito, lagayan ng kanin. Hindi, joke lang. Lagayan to ng battle cage. Ang size nitong frame na to ay 54 cm. So, pwede to sa mga 6-footer. So, kung gusto nyo gamitin tong bike na to, pwede. What else? Makikita nyo sa kanyang down tube. Glossy ang kanyang paint. Ito yung tinatawag na, yung iba ang tawag dito sa kulay na to ay emerald green. Yung iba naman ang tawag dito ay moss green. So, yun ang kulay niya. Ganda. Tapos, ayan o, naka-tapered siya na head tube at ayan ang kanyang logo para makita nyo. Ayan. O, what else? Naka SRAM siya na STI. Yan. At ang kanya naman pong stem ay siyempre Easton din. So oversize po itong kanyang stem. Ito ay 80mm na length ng kanyang stem. Tapos pagdating naman sa kanyang drop bar, ito ay size 42 going 44 to. 42 going 44. Mga size ng ganyan. Ito yung medyo para makita nyo mga bayaw, ito yung medyo pakumang. Dito yung tuwid. Ito yung medyo naka-fly away. Okay? Tapos, what else mga bayaw? Makikita nyo, ito ay naka-actuated hydraulic brake system. Okay? Ang ginamit sa kanya, siyempre yung rotor, ay SRAM din. 160 mm ang kanyang
rotor type. At what else? Siyempre, ang kanyang fork ay ganun din. So, sa presyo naman ito, mamaya na natin i-reveal kung magkano ang presyo nito. Pero ito ang kanyang saddle. Yan ang kanyang saddle. Si Fabric. Yan, nakalagay. Ang insertion naman, ng kanyang seat post ay 25.4. Okay? Kanyang seat post. Alright. So again, para makita nyo, magkano si Santa Cruz Stigmata CC na gravel bike dito sa Yugo Bikes, McKinley Hill, Venice, Piazza. Ito lamang ay nagkakahalaga ng 298,800 pesos. Opo, tama po kayo na narinig. Ito po ay Santa Cruz. So, isa sa mga magagandang brand ng bisikleta at gravel bike. Alright? So, kung gusto nyo itong kulay na to, actually mahirap hanapin itong kulay na to. Dito kayo makakakuha niyan kay Yugo Bikes. Dito lang yan sa Taguig. So again, sa aking mga subscribers, please like, share, and subscribe Dinoboy TV. Baka manalo kayo ng isang bagong-bagong 26er na steel mountain bike mula kay Scott's Bike House Antipolo, right? At ano pa? Mag-subscribe kayo, panoorin nyo lang yung mechanics sa aking mga videos para kayo ay makasali sa aking raffle promo. Again, sa aking mga subscribers dyan, mula sa Asia, Central America, Europe, saka sa the Caribbean Islands, siyempre sa Malaysia, Japan, Nepal, Kingdom of Saudi Arabia, UAE, at sa iba-ibang parte ng mundo. Maraming salamat po sa pag-subscribe kay Dinoboy TV. Again, this is Dinoboy TV saying, mabuhay ang lahat ng OFW and peace out. This vlog is brought to you by Scott's Bike House, located at Antipolo City. Gusto mo ba magkaroon ng bagong bisikleta? Sali na sa Dinoboy TV's Road to 1K Subscribers Raffle Promo. Sponsored by Scott's Bike House. Paano sumali mga bayaw? Simple lang, mag-subscribe, comment, and share kay Dinoboy TV at mag-like, share, and follow sa FB page ni Scott's Bike House. Ano bang hinihintay nyo mga bayaw? Sali na! Sa subscribers po ni Sir Dinoboy TV, meron po tayo sponsored na Remix MTV mula sa Oo mga bayaw! So sa mga subscribers ko po, maraming pong salamat kay Scott's Bike House Antipolo. In-sponsoran po tayo ng Remix na 26er na mountain bike. para sa kanyang Road to 1,000 subscribers. So ito po yung para sa road to 1K subscribers natin. Para sa inyo po to, sa mga subscribers ko. So panoorin nyo lang po yung mga videos ko. Tapos i-like nyo po, i-follow nyo, at i-share ang FB page ni Scott's Bike House Antipolo para meron po kayo raffle entry. Ganun din po, kasama rin po sa mechanics ng ating raffle para sa bike na to ay mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel na Dinoboy TV at i-share nyo rin po ang aking mga videos. Okay? So, para sa inyong mga subscribers ko, ito po yung bike na in-sponsor sa atin ni Scott's Bike House Antipolo. Maraming po salamat. Lalo na kay Sir Andre, kay Ma'am Ann, at sa buong team ng Scott's Bike House. Okay? So, thank you very much. Another outdoor and cycling attire for MTB, the Trailman. Suwabe ang looks at matibay ang fabrics. Trailman has various design, fitted for biking and other fitness affair. Kaya sa rides mo, i-Trailman mo. Designed and engineered by Manang Loming Store, MLS. Trailman.
Dino Boy TV! Let's go mga bayaw! Yun!